Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi sa inyo. Kung anumang oras niyo mapapanood itong aking vlog. Pero umaga ngayon, time check na 8:30 ng umaga. Dahil sa walang power sa Florida Blanca, nandito kami ngayon sa Bamboo Hub dito sa Lubao. Maghapon ang walang power doon, kaya dito muna kami maglalagi. Niwan ako ng mga kasama ko. Paano natin bubuhatin itong cooler? Nagdala ako ng pamingwit. Pwedeng mamingwit dito eh. Baka sakali, baka meron tayong mahuli. Mamaya update ko kayo pagdating ko doon sa baba. Hello guys, so nandito na tayo sa baba. Hindi ko na binlog yung pagbaba namin kasi nagbuhat ako ng cooler. Ayan ang Bamboo Hub. Nandito pa lang tayo sa bungad. Wala pa tayo dun sa mismong gitna. Pero malaki ang pinagbago niya. Kaya siya tinawag na Bamboo Hub dahil sa puro siya bamboo. Puro kawayan ng niya, kapaligiran niya. Ayun yung Bangkang Bibi. Malaki nga yung pinagbago niya. Ayan oh. Sinementohan nila to. Dati hindi man nakasemento yan. Tapos wala siyang tulay na ganyan dati. Siguro para safety. Hindi kagaya dati kasi ngayon hindi na siya hazard. Ayan, meron na siyang ayan. Ito guys, nagdala ako ng pamingwit. Dati nasira ito eh. Nahulog sa tricycle tapos nasagasaan ko. Iyak. Tapos dinikit-dikit ko na lang ng mighty band. Sana okay na siya. Lalo na yung pang-ikot niya dito. Matagal kong hindi ginamit to, halos sa abot-abot ng 1 taon. Tagal no? 1 taon dahil na ngayon eh, 2024 na ngayon. 1 taon na. Pero ang lumipas ay 3 buwan pa lang. Ayan, doon tayo magpupwesto mamaya. Mas malilim kasi doon. Tsaka baka merong doon, isda dito, baka walang isda dito, tsaka baka dito maraming dito sabit, problema pa tayo. Mamaya update ko kayo sa pamimingwit natin, pero sa ngayon siguro mag-aalmusal muna para masarap, para may lakas. Ayun, ang sarap niyan guys, magano kayo, bangka. Sariling yan, tulak sa paa yan. Para siyang pedal sa bisikleta. Hindi siya sagwan. Mahaba yan eh, hanggang dun yan eh. Kaya lang mula doon kung napapansin nyo doon, yung iba na yung kulay, di ba? Umikislap tapos iba na yung kulay. Hanggang doon ng niya, ang boundary. Dahil yung lampas na yon, doon lang namimingwit yung mga tao. Tapos yung kumikislap na tubig na yan, mula dito, hindi na pwedeng mamingwit yung mga outsider dyan. Hanggang doon. Hindi na pwedeng mamingwit, bawal. Yung pwedeng mamingwit lang, yung mga namamasyal dito. Ayan, layo, di ba? Sa kabila niyan, yung mga halaman na yan, meron daan dyan. Pareho lang din ang daan dito. Tapos meron siyang sangandaan mula doon sa dulo. Hindi ko na lang pinakita kanina. Dahil nga, yun nga, ulitin ko, wala akong cameraman, kaya ako lang yung nagka-camera. Tapos ako yung nagde-drive, kaya hindi ko na nakuhanan. Ito sila ate. Nagbabangka sila. Lilipat siguro yan doon. Galing nila, no?
baka dito yan eh. Dito sila magbibiyahe siguro. Then ang kagandahan ng kuwan, wala kang sasakyan na may gulong. Pero yung sasakyan nila, ayan, astig. Ayan guys, balik tayo dito sa cottage. Gayahin na natin silang kumain. Gugutom na ako. Ito, may pamangingat tayo. Kaya assemble ko mamaya. Guys, mamaya na lang. Ito nga pala yung baon namin. Kasasarap. Sarap oh. Tinapay oh. More on tinapay oh. Tapos meron tayo ditong greatest choco. Kape sa kalam. Itong masarap dyan, corn pop. May baon pa kaming ice cream. Hindi nakalagay sa ano eh, sa cooler, baka matunaw. Pero kakainin na namin yan. Guys, papunta na tayo sa Bingwitan. Low tide pa naman. Sana wag sumapit. Tapos dumaan pa yung nagbabangka. Nabulabog yung mga isda. Ayan, meron akong baon dito na hotdog. Siya yung pinampain ko. Kasi ang totoo niyan guys, hindi naman dito ang aming destinasyon. Dapat ang destinasyon namin doon sa ano, sa Telasico dito sa may Florida Blanca, sa may ano, Pandagirig. Ngayon hindi naman tinapon yung basura. Hindi man na-shoot. Hindi naman kami dapat dito ano. Kaya hindi ako nakapag-prepare ng ano, ng pamain. Ayan, total meron namang hotdog sa bahay, kaya yung hotdog na lang dinala ko. Baka gusto na isda ito. Dapat dito ano to hipon ng pamain. Ayusin ko lang. Sabi nilang ano yung mga nagbabangka. Reko, madulas. Upo ako. Namingwit na ako dati dito eh. Kaya lang wala tayong nakuha. May balat kasi tayo sa puwet eh. Subukan natin ngayon. Sana meron. Nagugulo itong mga nagbabangka na to eh. Pinupulabog yung mga isda. Sana walang sabit. Sana makalambang tayo kahit isa lang.
guys, sinagis ko na. Sana makahuli tayo. Sana gusto nila yung hotdog. Ayun o. Medyo ano siya, mababaw siya. Ayusin ko na lang mamaya. Nakahiga yung ano natin eh. Yung pagataw natin nakahiga eh. Sana makalabang tayo dyan. Kahit pa paano. Kita nyo ba? Ayan o. Nakahiga siya. Ayan. Mamaya ano ko pa. Bawasan ko. Para hindi nakahiga. Nakahuli tayo guys ng ano, biya. Ayun o. Ito siya. O, di ba? O, nakahuli ako ng biya. Nasira yung aking ano, yung aking pamingwit nasira, yung handle niya. Ito, naputol. Buti, kala ko malaki. Oh, sus. Salbahing ano to. Kaya naman nawala yung handle oh. Naputol. Wala tuloy akong pang ano nito. Bakit pagtsatsagaan ko na to guys. Kahit naputol siya. At least nakamalinaw tayo ng isa. Naputol eh, salbahe. Naputol na kasi dati to, dinikit ko na lang siya ng ano, Mighty Band. Eh, hindi pala niya kaya pag biglaan na ganun. Ano ulit, bumigay ulit guys. Pero at least nakakuha tayo. Ayusin ko lang. Kala ko malaki na, nagulat ako. Grabe. Buti na lang hindi bumitaw. Nasira. ating kinahi. Ating penga niya. O ano yung kanya nang putot niya. Biyaya pala ang pangirot ko. Maragula. Hindi nga nga na. Makanyan. Oh, pwede na yun eh. Sabi ko, pagtsagang ko na. Nasira yun. Napin eh. Napin. Yung puro makanya na nagkuha mo. Ay, wah. Manyaman ni gata eh. Paksing gata. Hindi ko naghimulmul. Ang hirap tanggalin. Pinakalunok niya yung ano, taga. Ten! Huwag ka lalagyan. Aray, kinagat ako. Huwag ka lalagyan. Kinagat ako. Nangangagat guys. Ay matanggal yung ano, taga. Pinakalunok-lunok niya eh. Hilain ko na. Sige, mamamatay ka. Huwag kang malikot. Oh. Ang likot mo eh. Aray. O yun, natanggal na. Hintayin ko muna yung anak ko. Nagpakuha ko ng ano, lalagyan. Baka kasi tumalon. Hindi pa naayos ito eh. Nagpahinga muna ako guys. Mainit na kasi dun sa ano, pwesto. Kaya dito muna ako sa ano namin, stambayan. Dito malakas ang hangin eh. Tsaka nagpapuri yung mga nagbabangka eh. Nabubulabog yung mga isda kaya hindi na ako nakahuli. Sayang naman din na nadagdagan. Sana mamaya babalik ako dun, medyo malilim na. Tsaka nagsawa na yung mga ano, nagbabangka. Kanina kasi may dumating dito 3 bus, mga estudyante. Di ko malaman kung taga saan sila. Galing daw sila ng ano, Subic. Tapos tumuloy sila dito. Pagkatapos niyan nila, kakain lang daw sila dito at
tuloy sila ng, hindi ko alam kung saan sila tutuloy. Ito, nandito ako ngayon. Ayan, mga kasama ko. Ano yun? Kinalat-kalat mo dyan. Ay, makikita. Sino? Hindi, makikita daw ba yung baraha? Paano lang makikita? Hindi naman live yan. Nilathala mo na yung baraha dyan, tapos makikita pa ka mo. Mamaya, tayo doon, babalik tayo. May merienda muna ako dito. Napagod ako sa kakahintay ng isda. Masamang balita ka mo. Sumabit pa yung aking taga sa kwan. Hindi ko malaman kung saan yun, kung bato yun o ano. Buti na lang ka mo, merong bangka na masahero. Inabangan ko siya na ibaba niya yung mga pasahero niya. Tapos nung paalis na siya, tinawag ko. Tapos yun, hinila niya. Bumaba siya tapos tinanggal niya yung pagkakasabit. Kung hindi, sana hihilahin ko na yun, mapapatid na. May iwan yung niya, yung pagato niya. Buti na lang, sa awa ng Diyos, mabait si kuya. Tinanggal niya yung pagkakasabit ng taga. Ayun, hindi siya nasira. Nagpahinga na muna ako. Low tide kasi. Kaya masabit. Tapos nung pag-alis niya, nilagyan kulit ng pamain. Sinubukan kulit na mamingwit, kaso wala na. Sa isip ko baka sumabit ulit. Kaya nagpahinga na muna ako. Tama, init na doon sa pwesto. Mamaya, pag nakinit ako na wala nang magbabangka, babalik ako. Nabubulabog kasi mga isda. Mine. Update ko kayo mamaya, guys. 2,000 years later. Ayun guys, nakahuli na naman ako ng isa, kanduli. Wala, lobat yung cellphone ko. Hindi ko nakuha ng kanina. Ayan, malaki-laki na rin yan. Kanduli. Yung nahuli ko kanina, ginawa kong pampain. Ito yung nahuli ko kanina, ginawa ko na lang pamain. Dahil yung pamain ko kanina, hotdog, hindi pala pwede yun. Tuwing iagis ko sa tubig, natatanggal. Ito yung nahuli ko kanina, ginawa ko ng pamain. Kaya unang hagis ko, ito yung nakuha ko. Ito pa, meron pa isa ngayon. Subukan natin ulit. Guys, galing na kami ng Bamboo Hub. Hindi ko na binidyohan yung aking pamimingwit dahil sa maraming bangkang dumadaan. Kaya nabubulabog yung mga isda. Pero nakahuli pa ako ng isa. Mamaya makikita nyo. Ngayon dahil maaga pa, titignan namin yung telesiko na sinasabi nila. Dito rin yun, dito naman sa Florida Blanca yun, sa may Pandagirig. Sisilipin namin kung anong itsura. I-update ko na lang kayo mamaya pagdating namin doon. Ayun guys, ang daan sa resettlement. Dito, hindi ko malaman kung sakop na ng Apalit ito. Apalit Malati. Pupuntahan natin yung Telasico. Magtatanong tayo guys. Ate, pwede po magtanong? Saan papunta yung Telasico? Pandagirig. Pandagirig ba? Apo. Balik kayo dun sa welcome ko yan. Papasok na yung resettlement. Alam mo yung eskwela dun sa Etlas? Oo. Magtanong na ulit kayo. Yun, doon kinahan. Papuntang Papuntang Pandagirig. 357? Oo, pwede din doon. Iikutan ko lang yung school. Magtanong na lang kayo doon, alam naman nila lahat doon. Kala ko po dito.
Sige po, salamat. Ayan guys, dito pala tayo. Iikot tayo. Isa ng dress. Dire-diretso. Sa pinakadulo ko sa Kaliwa. Tapos, may pa ano sa dulo, kaliwa. Tapos, kanan. Sige po, salamat. Guys, papasok tayo dito sa kanto ng resettlement. Dito yung tinuro ng babae na nagtitindi. Doon daw sa dulo. Pagdating sa dulo, kakaliwa. Pagdating ng kaliwa, kanan. Ayan. Alam ko papuntang ano to papuntang 357 ito Itong kanto na to. Pinasok na namin dati ito nung nung nag-motorcade ang Manukang Bayan. Pinasok na natin to. Pero ang pagkakaalam ko, itong kanto na to papunta kala Ate Rose Felipe. Dito papunta yon. Tsaka yung kay yung si namatay. Diretso. Ayan, dulo. Tayo sa dulo. Tapos pababa na. Okay naman yung daan. Makikita rin natin yan guys, siguro bago dumilim. Ayun, turo mo, Pandagirig Elementary. Guys. Tapos sa dulo daw, kakanan. Dito tayo kanan. Pagkatapos, kakaliwa. Ibig sabihin, susundan pala natin tong sigsag. Susundan natin tong sigsag, no? Yes. Balang pala minta ka kayo. Just do what is it? Balang ko, standing dala. Ang winning elementary Pandagirig. So that is all. Dadaanan mo pala elementary. Pandagirig din Ayan guys, magtatanong ulit tayo dito na. Ito dito sa Matanda. Lili ko. Tay, pwede pong mangutang? Nukan niya pa pupunta yung Telasico? Dire-diretso niya pa? Pwede niya po isakyan ka rin? Sige po, salamat. Nagigit dito, parang tanya naman yung Telasico. Maylila. Ay, dalungdong, magdalalang dutong. Makakarating din tayo bago dumilim. Kakilala dito, Maylila. Lokal na talaga din. Mandilo yung 5 minutes din. Sige guys, update ko na lang kayo pagdating natin sa sa dulo. Ayan guys, tingnan mo yung daan, pababa. Dito kaya yun? Dito, doon yung bahay. My God. Paano kaya nila? Sinimentuhan to. Doon yung bahay ni Eric sa kakilang. Ganyan lang. Eric Proctoso? Ayun, Telasico. Yan yung layo rin Yan pala yung Telasico guys. Yan pala yan. Dito pala yun. Oh, this is Yapi na yan. Kina Eric lang pala yung Telasico na yan. Paglakad kang bagya. Guys, nakarating na tayo. So guys, ayun. Dito na kami sa Telasico. Ito ang ating ito ang aking camera woman. Ito yung camera woman ko. Yung camera woman yung mahina sa maiyo. Yan, welcome Telasico. Naroon sila. Yan. Diba? Doon sila pumunta. May hagdanan dito, alam ko yun, no? Ayun ang hagdanan. Yan. Thank you kay shoutout kay Idol Spencer Cali. Nang dahil sa'yo na-discover natin ng Telasico na to.
Pero yun mo, taga dito kami sa Florida Blanca, pero hindi namin alam na meron palang pasyalan na ganito dito. Ayan o guys, ang ganda. Pwede kang maligo. Pwede ka palang magdala ng tent dito. Ayan o. Ayan. Ganda. Nandito kaya yun si Idol na yun. Daming tao. Dahil walang power dito sa Florida Blanca maghapon. Yung mga tao nandito. Yun lang ang diferensya lang dito, masyadong malalim. Ito pala yung mga kasama ko. Titingnan natin hanggang dulo, mga idol. Dito ko nakita yung tumatalon sila eh. Daming tao guys, tingnan mo. 200 pala nun eh. Yung dinaanan natin, iba pa pala yung isa pang daan dito banda naman sa kabila yan. Doon tayo kumanan tayo. Dito naman sa kaliwa naman ito, yung daan kung saan tayo bumaba. Ayun may parkingan pa pala dyan. Ayun ang saya libre na yung dito, swimming yan, ito parkingan ang saya-saya. Kahit di ka na pala lumayo, maghanap ng masuswimmingan, dito lang pwede na. Pag pumunta ka dito mga ganitong oras, mga 4:30 alis ka na sa bahay. Tapos diyan sa baba malilim naman, ayan malilim. Dito lang mainit sa taas. Ayan yung sinasabi kong cottage. Yung nakita ko dun sa video ni Idol, cottage. Ayan. Ang saya, parang fiesta. Daming tao. Ang galing ng mga kambing, hindi nahuhulog sa Dami pa, uwi na yung iba. Tayo paparating lang. Daming sasakyan Sa susunod, siguro pagpunta dito, kaunti na lang yung tao. Shoutout! Shoutout! Ayan, ang saya shoutout sa inyo lahat. Baka meron ako mga friend dyan. Makikita nyo yung itsura nyo dito. Saya. Saya. Clap your hands. Dito ito yung nakita ko nung bumaba si Idol. Ito yung daan. Pero dun sa kanyang vlog, mababa lang yung binabaan niya. Bakit dito ang taas? Sa personal pala makikita mo sobrang baba. Ay sobrang taas. Ayan Hindi na ako bababa. Dito lang ako sa taas. Ngayon daming daming tricycle. Hindi pala pwede yung sasakyan dito. Mahirapan ka ng maniobra. Doon lang talaga sa baba yung mga sasakyan. Ayan guys, hindi na kami makababa dahil sa sobrang taas at kasama ko yung biyanan ko. Baka problemahin pa namin pag-akyat. Sinilip lang natin. Tapos sa susunod, babalik tayo dito. Siguro kakaunti na lang ang tao nun. Gusto man natin silipin meron na tayong kasamang matanda. Saka na lang siguro next time pagbalik namin dito. Pero at least alam na namin ngayon kung saan siya papunta. Hindi na namin kailangan magtanong. Ayan, daming tao. Party. Ganda dun standby
Kahit gusto mong maligo, hindi yun naman mapapababa si inang. Daming tao. Dala ka ng ano doon, no? Tent. Pero sunod, pagbalik namin dito, magdadala na kami ng tent. Sa Renkubo daw, oh. At yung lalamesa sa Renkubo. Makakaligo na tayo dyan, oh. Ayun guys, sa mga nagtatanong, dito yan sa Pandagirig, Florida Blanca. Sarap naman dyan, pal. Okay naman ang daan, hindi naman siya ganun ka-traffic, tsaka maluwag naman. Salamat kay Idol Spencer Cali. Kundi dahil sa'yo, hindi namin malalaman tong Telasico na to. Sa susunod, ang pupuntahan namin yung Tungap, yung pinuntahan mo rin. Ayun, shoutout sa inyo lahat yan. Ang sarap maligo. Ngunit hindi kami makababa dahil nga kasama namin si Inang. Daming tao. Siguro araw-araw ganito karaming tao dito. Grabe yun. Daming tao dito, parang fiesta. Ayun, mga tao sa ilalim. Kahit doon ka lang magpaupo-upo, hindi mo na kailangan na pumunta pa sa malalim. Sarap ng buhay. Ayun, no? Tapos pasyat-syat ka dyan, no? Samji, baon ka ng ng kalan, yung pang Samji. Yun, hanggang dun yun, no? Yun, napakalayo na nila. Hindi ko masume dahil may dumadaan na tricycle, baka maabunggo tayo. Pero yan, subukan natin. Yan, susum natin. Yun, hanggang doon sa dulo meron pa. Ayun, no? O, yun to ako. Ayun, doon sa dulo meron pa. Kaso dito, ang pwesto dito mainit. Hindi kagaya doon sa doon sa pinanggalingan natin kanina. Malilim na doon. Ayun doon. Malilim na. Ayun yung sasakyan natin. Lumuwag na kanina, ang daming tricycle dyan. Nag-uuwian na yung ibang linatnan natin. Ayun si Chloe. Chloe! Chloe! Ayun guys, uwi na kami. Sinilip lang namin, sobrang dami. Susunod na lang pagbalik namin, kukunti na lang ang tao. Sinilip niya mo, boss? Sinilip niya mo? Oo, abe yung katuangan ko kaya may kuldos eh. Yan mismo na eh. Ali, yan. Ay ne, wang! Kasi nung kuldos kami po to, yan eh, may ukyat. Dami mo po. Ito si Kuya. Anong pangalan mo, Kuya? Pogi, Gonsial Pogi. Gonsial Pogi. Ayan, dito yan sa Pandagirig. Thank you, boss ne. Thank you. Wow, sasalam bulan. Ayan nga guys. Ito, pauwi na kami. Sinilip lang namin yung yung Telasico. Susunod na lang kami babalik doon pag hindi na busy ulit. Tsaka masyadong maraming tao. Yun, hanggang dito na lang ang vlog ko. Thank you for watching. Oh guys, ito yung bingwit natin kanina. Malaki-laki na rin siya. Yan ang tinatawag nilang kanduli. Ito, meron siyang tinik dito, tsaka dito sa magkabila. Yan.